Sobrang kaya, sakit isipin ko na parang ko. Dahil na po, Maria. Amon ka kami. Ay na, Maria. Banbanataw ka. Ay, hindi magbagab na tagayo daytoy. Isa yung baga ni inang baga dito. Gangganak, Maria. Gangganak. Idulon-dulon ka. Amigo, Amon ka kami na po, Maria. Huwag ko rin na. Amon ka. Maria! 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 Okay na, Melinda. Ipakabilang ka. Hindi na. Ay na, Maria! Maria, napagpasama ko, Maria. Okay. A few moments later. Aray, oo. Kailangan natin Melinda. Patungkol sa amat, iparang pagbuka na sibog. Okay na. Kita natin kapitan, okay lang. Apa, Kapitana! Apa, Kapitana! Kapitana! Maria! Sige Maria! Bigbigat! Yaman tumasapon mo! Siya, Kapitana! Ay, sakit isipan ko, Kapitana. Umay kuwan ikapitan. Di kapsat ko nga ni Linda. Tapay ya! Yaman tinuro po Brian! Dito mga tatagayon niya! Kung Kapitana, nagpagpatamil at inagami pa ng Windordoro. Yung naitoldo natin ang hindi bantay. Sakit isipan ko, Kapitana. Lawad la! Tagpapatang tigay barangay hall! La! Umay ka dito itag papatang tayo! May ka ito itugaw pa ita paya ba man ni Linda? Kagawad! Kagawad! Kaya, Kapitana. Kamanaya ba ni Linda tag patang dito ay? Ngun Kap. Nang Linda. Ang Paya Linda. konsal! Saka naman ni Kapitana. Dadya mo ni Kapisat po. Ay, wala. Konsal saing tayo, papatang tayo dito ang mga mitang kapsat ko. Anya, tipul-pulo mo, Maria! Sige! Pinag-dinay mo bro kaya. Sakit isipan ko na parang ko. Dahil na po, Maria! Amon ka kami! Maria, hindi ka tita, tugogay ka, pagpapatangan tayo dito, pagkarayo. Kapay ka dagaras na kami pakipitang kanyak, si kanila kapamaw! Yang araw kami yung dulduron din bantay. Ang sakit isipan ko na parang ko. Amon ka na tamsit ka nga! Saan? Kada jadan ka di na pagkat ka. Awan ka suratan! Ayan na! Yung nalay man! Kapay, ayan na tayo kasuratan nga, ipakita, tayo na! Auntie Linda, ada si Bananon.